At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan hong pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 million followers dito po sa social media, Facebook. Live po itong napapanood sa CLTV 36 page, main page, ganyan na rin sa ating CLTV 36 News page. And live din ho tayong napapanood sa ating YouTube at CLTV 36 Official. Nationwide, napapanood din ito sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115, Air Cable Converge Channel 71 at dito po sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. Ganyan din ho sa Free TV Channel 36 dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Kaya naman ho mga kabalin, walang dahilan para ma-miss natin itong mga mahalagang impormasyon na dapat ho nating malaman upang tayo'y magabayan sa ating mga gagawing desisyon.
Kabilang ho sa ating ginagawang pagbabantay ngayon, ano, o sa mga binabantayan natin ngayon, yung ginagawang paghahanda ng iba't ibang lokalidad kaugnay ho nitong bagyo na posibleng manalasa dito sa atin sa gitnang Luzon, ganyan din sa hilagang bahagi ng Luzon. And para ho, wag na nating patagalin, ano, ay diretsuhin na natin. Alamin muna natin ho yung forecast ng pag-asa. Makibalita ho tayo sa Weather Bureau. Narito po ang latest ulat ng pag-asa mula po kay Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektado ngayon ng amihan ng extreme northern Luzon, kaya't magdudulot ito ng maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pagulan ngayon sa Batanes at Cagayan Province. Kaya sa mga kababayan natin doon, wag kong kalimutang magdala ng payong o mga pananggalang sa ulan. Sa araw na ito, saan man po ang inyong lakad. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng bansa, generally improved weather naman ang mararanasang panahon. So maaliwalas naman ang ating papawirin, liban na lamang po sa mga localized at mga biglaang at bigdagli ang pagbuhos ng ulan, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Dahil wala po tayong ibang weather system na nakakaapekto sa bansa, liban po dito sa northeast monsoon at mga localized thunderstorms. Pero meron nga ho tayong bagyo na minomonitor sa labas ng ating area of responsibility. Huling nakita po ito sa layong 1,525 kilometers silangan huyan ng northeastern Mindanao. At ngayon nga po, malayo pa naman ito at wala pa namang direct effect sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Pero as of our latest datos or latest na data natin, ay lalo pa po itong lumakas. Ngayon nga po ay severe tropical storm na. Taglay ang lakas ng hangin na 95 km per hour near the center at gustiness po na 115 km per hour. Northwestward pa rin ang kanyang movement at medyo may kabagalan po ito sa ngayon. 10 km per hour lang ang kanyang pagkilos. Kung kaya't mas mataas po yung tsansa na mas lumakas pa po ito, makahugot pa po ng lakas habang nasa karagatan po ito sa mga susunod na oras at araw. Based na rin nga po sa track na ipinalabas po ng Pag-asa ngayong 5 a.m. na Tropical Cyclone Advisory, makikita nga po natin na generally northwestward ang kanyang magiging movement sa mga susunod na oras at araw at pwede pong pumasok ito sa ating area of responsibility by Friday midnight, mamaya hong midnight o kaya naman ay bukas ng umaga o Saturday morning. At once na pumasok po ito sa ating par, papangalanan po natin itong si Bagyong Uwan. Yan po ang kanyang magiging domestic name or local name. At nakikita nga po natin in terms of intensity, mataas yung chance na pumasok po siya ng par as typhoon. So malakas na po agad itong bagyo sa pagpasok pa lang ng ating area of responsibility. At habang nasa Philippine Sea siya sa mga susunod na araw at oras, ay mataas din yung chance na further o lalo pa po itong lumakas at pwede pong maging isang super typhoon habang nasa Philippines siya bago pa man maglandfall sa atin. So in terms of landfall point po, nananatiling mataas ang banta dito po sa northern at central Luzon dahil dyan po nakikita kung saan ay pwede pong maglandfall itong si Bagyong Uwan o magiging Bagyong si Uwan. Pero kailangan po nating alalahanin na as long as nakapaloob po ang inyong lugar sa tinatawag po nating probability cone ay ibig sabihin posible pa rin hong dumaan sa inyo ang sentro mismo ng magiging Bagyong si Uwan. At bukod dyan, kailangan din po nating alalahanin na hindi po tayo pwede na mag-focus lamang sa landfall point dahil kung makikita nga po natin, napakalawak ng diametro nitong bagyo. Yung kanyang radius nag-extend po up to 400 kilometers from the center. So kung ipoproject po natin ito habang lumalapit sa ating landmass, halos buong Luzon at malaking bahagi ng Visayas ang apektado nitong bagyo. So expect po natin meron tayong itataas na mga signal sa halos buong Luzon at malaking bahagi ng Visayas sa mga susunod na araw. At magtataas po tayo ng signal as early as mamaya o kaya naman ay bukas ng umaga sa eastern section ho ng Luzon at eastern section ng Visayas. Kaya't patuloy tayong mag-antabay sa magiging updates ng Pag-asa, matinding paghahanda ang ating iminumungkahi sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa magiging maapektuhan ng mga lugar. Samantala, para sa pagtaya nga po ng ating panahon, magiging maulap pa rin ang papawirin at may tsansa ng mga
pag-ulan dito sa Batanes at Cagayan Province dahil po sa epekto ng amihan. Habang sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay mga localized thunderstorms lamang ang pwede pong maranasan. So para sa pagtayo ng ating temperatura, sa Metro Manila 23 hanggang sa 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay 24 hanggang sa 29 degrees Celsius, sa Legazpi ay 25 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay naman ay 23 hanggang sa 30 degrees Celsius, at sa Baguio ay 18 to 25 degrees Celsius. Samantala, pagdating naman ho sa Visayas, Palawan at Kabisayaan, asahan pa rin natin ang generally improved weather naman ho. May mga isolated lang na mga pag-ulan, posibleng mga panandali ang buhos, especially po sa hapon at gabi. Sa pagtayo ng ating temperatura sa Cebu, 24 to 31 degrees Celsius, 26 to 32 degrees Celsius naman sa Iloilo, 26 to 32 sa Tacloban, 25 to 32 sa Puerto Princesa, 25 to 32 sa Kalayaan Islands, sa Cagayan de Oro ay 25 to 31 degrees Celsius, sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius, habang sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius. So again, patuloy po natin paalala sa ating mga kababayan tungkol nga po dito sa bagyong si Fungwong na magiging si bagyong Uwan pagpasok ng ating area of responsibility. Yung tropical cyclone signal number 1 ay pwede na pong itaas sa eastern portion ng Luzon at eastern Visayas as early as this evening or tomorrow morning. At based po sa intensity forecast, the highest signal na pwede po nating itaas kung maging super typhoon po ito bago maglandfall ay signal number 5 o tropical cyclone wind signal number 5. Ang onset naman o ang umpisa ng mga heavy rains ay posible po Sunday early morning dito po sa Visayas, Eastern Visayas particular, at maging sa Bicol region, posible na pong maranasan ang mga pag-ulan na dulot nga po ng bagyong ito. Bukod dyan ay pwede na rin po nilang maranasan ang mga pagbugso ng hangin na dala nga din po nitong bagyong magiging si bagyong Uwan. So potentially life-threatening stormy conditions pa rin ang ating nakikita at posibleng ma-experience dito sa northern Luzon at portions ng central Luzon by Monday, huyan early morning ng Monday and Tuesday hanggang Tuesday. So matinding pag-iingat at paghahanda po ang ating advice sa ating mga kababayan sa malaking bahagi ng Luzon at maging ilang bahagi ng Visayas. Sa kasalukuyan, in-effect pa rin ang ating weather advisory. Ibig sabihin, sa Sunday o third day from now, sa paglapit po nitong bagyo, maaari na pong maka-experience ng 100 to 200 millimeters of rainfall ang Isabela, Quirino, maging sa Aurora, Rizal, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes, maging ang Quezon Province. So mostly the eastern section of Luzon, pwede pong maka-experience ng matitinding pag-ulan as early as Sunday morning o halos buong maghapon ng Sunday. Dala po at epekto po mismo nitong bagyo. So sa mga kababayan natin dyan, maging handa po sa mga posibilidad ng pagbaha o widespread na pagbaha at maging mga landslides o pag-uho ng lupa, especially sa mga bulubuntuking lugar. Samantala, 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa Apayao, Cagayan, Kalinga, sa Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, maging sa Rizal, Northern Samar, Samar at Eastern Samar, maging sa Masbate Province at Sorsogon Province. Dulot din ng bagyong ito na papasok po sa ating area of responsibility. So again, maghanda po tayo at maging vigilant po tayo sa mga posibilidad ho na hazard na dala po nitong malakas na bagyo. Sa ngayon ay wala po tayong gale warning na nakataas sa mga bahagi ng ating mga baybaying dagat. Moderate to rough naman o katamtaman hanggang sa maalon ng kondisyon na karagatan na inaasahan sa northern and eastern sections ng Luzon at sa eastern section ng Visayas. Ang sunrise natin for today is 5:54 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:26 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama.
Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ayan ho mga kabalan, ating narinig kung ano nga ba yung mga dapat nating paghandaan at ano yung forecast, ano yung mga expected na posibleng mangyari kaugnay ho nitong bagyong Uwan. Oras na pumasok dito po sa Philippine Area of Responsibility o sa ating PAR kung tawagin o PAR. And batay ho sa forecast ng Pag-asa para lamang doon sa katututok lamang ngayon sa ating streaming, posible ho itong pumasok ng PAR mamayang gabi, 12 midnight hanggang bukas po ng madaling araw ng Sabado, November 8. And posible rin itong maging isang super typhoon bago ho mag-landfall dito ho sa Central Luzon, ganyan din sa Northern Luzon. So possible landfall nito ay first landfall ay Aurora at Isabela, kaya naman pinaghahanda rin yung mga nasa eastern section ng ating bansa. Ganyan din yung mga nasa Eastern Visayas dahil mamayang gabi lamang, ayon ho sa Pag-asa, ay posibleng magtaas na ng mga tropical wind cyclone signal para ho magabayan itong ating mga kababayan. At kaugnay ho ng balitang yan, ay naglabas din ng anunsyo ito hong Department of the Interior and Local Government na inaatasan ho yung lahat ng mga lokal na pamahalaan na kumpletuhin yung kanilang pagbabakwit o yung evacuation sa mga high-risk community by Sunday, November 9. Ayon ho yan sa DILG. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Batay ho sa utos umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., inaatasan ngayon ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang lahat ng LGU na kumpletuhin yung preemptive o di kaya naman ay mandatory evacuation sa mga high-risk community bago ho mag-Sunday o by Sunday, November 9. Dahil inaasahan nga ang higit pang paglakas nitong tropical storm Fong Wong o yung international name na nga. At oras na pumasok ho yan sa Pilipinas ay tatawaging bagyong Uwan. Pagdating ng mamayang gabi, yun po yung expected, gaya ng nabanggit kanina. Ito ho ay direktiba mula sa Pangulo at pinaiigting umano ang preparasyon para matiyak ang kaligtasan ng mga residente sa mga lugar kung saan posibleng manalasa itong malakas na bagyo. At batay dito sa ulat nga na Pag-asa kanina, Northern and Central Luzon. Ayon ho sa DILG, hindi dapat maghintay yung mga LGU sa mga nabanggit na lugar bago sila kumilos. Hindi dapat nila hintayin pang bumuhos ang malalakas na ulan o di kaya na may lumakas ang ihip ng hangin bago ho sila magsagawa ng mga evacuation plans. Basahin ko yung binanggit ng DILG. We are calling on all local chief executives to complete the evacuation of residents in high-risk areas no later than Sunday. Early evacuation saves lives. Ayon ho yan sa DILG. Pinaghahanda rin itong mga LGU na ihanda ang mga evacuation center na may sapat na supply, gaya na at power sources din upang matiyak ang yung patamang disposisyon ng mga bakwit. O ayon pa ho dito sa inilabas na anunsyo ng DILG ay kailangang patuloy ang continuous coordination o yung koordinasyon sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Councils at ganyan din yung real-time public information campaign, partikular na ho sa mga komunidad na vulnerable sa pagbaha, landslide at maging mga daluyong. Ayon pa sa Pag-asa, ang weather condition ay gaya ng nabanggit kanina, magsisimula hong maramdaman yung masamang panahon sa Eastern Luzon at pagdating ho ng Lunes hanggang Martes posibleng maramdaman na ito sa Northern and Central Luzon. Posible rin umano ang mga coastal flooding, ganyan din ang mga storm surges. Kaya naman ho pinag-iingat ang lahat. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ayan ho mga kabalen, paalala ng ating mga kinaukulan,
Kaya maganda, makipag-ugnayan din ho kayo sa mga local Disaster Risk Reduction and Management Office. Alamin ninyo yung mga anunsyo, kung meron silang mga Facebook pages, I believe meron kasi marami ho talaga ngayon, nasa Facebook na rin, ay i-follow ninyo yung inyong DRRMO office dyan ho, o DRRMO sa inyong lugar, upang sa gayon ay alam ninyo kung saan ba dapat pumunta, oras na magkaroon ng pangangailangan sa pagbabakwit kung tawagin. And bago tayo magpatuloy, batingin lang natin nakatutok sa ating programa. Ito si Ma'am Sonia Soto. Yan, sabi ni Ma'am Binuining Sonia P. Soto, grabe, malakas at malawak ang sakop ni Juan. Yes, mga kabalen, ito po malakas talaga at malawak ang sakop, 100 tuloy, 1,000 kilometer wide ayon ho sa Pag-asa. Yan, kaya mag-ingat ho ang lahat. At nakatutok din sa ating programa si Jolian Garcia. Maraming salamat. And si Paulo G. Santos, syempre, patungo ho sila ng Magalang, Pampanga dyan sa Arayat upang silipin din yung paghahanda ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ho dun sa mga naninirahan sa mga landslide-prone areas. Alam naman ho natin na hindi lamang baha yung kalaban ng marami sa atin dito sa Pampanga. Dahil ho dyan sa may lugar, banda Arayat, bandang Magalang, nandyan ho yung mga danger zones kaugnay nitong posibleng pagbuhunga ng lupa. Kaya po yan ang tututukan naman ng ating kasamang si Paulo G. Santos. At ihatid po namin ang detalye ng balitang yan. Maya-maya lamang, oras na makarating na sila Paulo G. at paring Johnny dyan ho sa may Arayat at sa Magalang, Pampanga. Sige ho, balitang may paggagamitan muna tayo, traffic update muna para ho sa mga kababayan nating babiyahe rin. Ngayong araw ng Biyernes, for sure, dahil uwian day sa mga probinsya o dito ho sa atin sa gitnang Luzon, ito ho ang sitwasyon ng mga kalsada o ng iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito, 10:21 ng umaga, araw ho ng Biyernes, November 7, 2025. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Para ho sa mga babiyahe at magdaraan sa North Luzon Expressway, ito ho yung sitwasyon na inyong mararanasan o aasahan. Oras ho na kayo ay magtungo dyan sa area. Dito muna tayo sa first row, yung mga box sa itaas, yung leftmost upper box, Balintawak Toll Plaza, northbound lane. Ayan, may pila ho dyan at naka-zoom dun sa area malapit sa mga cash lane. So may pila dyan sa area na yan. Batay na rin dito sa monitoring ng NLEX. And light traffic naman yung ibang bahagi as of 9:50 a.m. Based din dun sa kanilang traffic update. Sa Mindanao Toll Plaza naman, ay aabot ng 400 meters ito pong queuing o yung pila ng mga sasakyan dahil sa nagpapatuloy na road construction sa nasabing lugar. Dito naman ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, yung mga southbound, yung going Metro Manila, ay medyo marami-rami na sila dyan sa kalsada, habang yung mga pauwi naman ng Pampanga at Bulacan, iba pang bahagi ng Central and North Luzon, ay hindi naman masyadong nagsisiksikan sa mga oras na ito. Diyan ho sa may Duhat, Bocaue, bago ho makarating ng may Kawayan Interchange southbound, ay nagkaroon ng road crash. So umabot na, kaya naman yung takbo ng mga sasakyan nasa 20 hanggang 30 na lamang. 20 to 30 km per hour ang takbo diyan ho sa nasabing area. Bocaue before may Kawayan Interchange southbound. Diyan ho sa Bulacan. So kung patungo ng Metro Manila, asahan ho ninyo na kayo ho'y matatraffic. Matatraffic ho talaga kayo. Diyan ho sa may Duhat, Bocaue, Bulacan, bago mag-may Kawayan Interchange dahil sa road crash na nangyari kanina. San Fernando northbound at southbound naman, mga kabalen, ayan, light traffic. Batay na rin ho yan sa update ng NLEX Corporation.
balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Yan ho paghandaan ninyo yung mabigat na daloy ng trapiko dyan sa Bukawi bago ho kayo makarating ng May Kawayan Interchange. If you are headed south or going to Metro Manila, ngayon pong 10:24 ng umaga. Ito naman, silipin natin sitwasyon ng mga pangunahing kalsada dito sa kabisera ng Pampanga, syudad ng San Fernando. Kabalen, real-time traffic monitoring tayo mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ng syudad San Fernando, Pampanga. Dito muna ho tayo sa boxes 1, 2. Ito ho yung dyan sa may Del Rosario traffic light area. As you can see, ay light traffic naman. At maayos ang daloy ng trapiko. Functional ang mga traffic light. Diyan sa may 3 and 4 naman mga kabalen, ito ho yung area diyan sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center. Karen pong Kapampangan sakop para Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll. O para sa mga bata na bago lang nakakasakay ng jeep, putad daramdaman nyo. Bayad po adwa sakop para karni sakop. Ayan ho Social Action Center of Pampanga. Kaya nandyan ho yung opisina ng Archdiocese, yung Social Action Center of Pampanga. Kaya ho nakilala yung lugar bilang sakop. Ihapin po yung house data. May peace house lang din landing. Ako mo sure nung pero sabi da kanita ting runway ka rin at kanila mag-landing dito ang aeroplano. Pati potang magsasakay akong jeep, bayad po may ka rin landing mo po kaya tayong kanto po may pisita. Yan So ket nung balo yung kwento, pwede ko mag-comment. Yan yung comment section, bangkanta share yari ng trivia. So yan ho, dyan sa may sakop may peace ay light traffic, may bahagyang intayan lamang dahil may traffic light dyan. Pero maayos ho ang traffic flow sa mga oras na ito. Dyan ho sa may boxes 5 and 6 naman, yung number 5, yan ho sa may Sampaloc, Dolores, light traffic as we can see, and dito naman sa may St. Jude traffic light, yung box number 6, ay continuous po yung traffic flow. If you are headed north and when you are dun sa outermost lane, ay ako tutok ng pwedeng mag-minor kayo, pero continuous traffic flow po yan. Pag nakana po ning si Posco, metong po yan, karening adjustment sa Guevara Bangkanita, maibsan yung mabigat na daloy ng trapiko dyan sa area na yan. And 7 and 8, ito ho yung sa may Dolores, JBL Makabakle, and ito expected na dito yung light to moderate traffic bago makarating ng downtown. Diyan ho sa may area ng Palawi, bahagyang may pagbabagal ng mga sasakyan dito sa ating monitor. Ayan, sa box number 9. Sa may Santo Niño, maluwag ang sitwasyon ng mga kalsada. Diyan ho sa may San Juan Santo Niño area. And dito naman sa Jose Abad Santos Avenue, nasakop ng City of San Fernando, light traffic din ho, mga kabalen. Mula ho sa may syudad ng San Fernando, pasadahan din natin sitwasyon ng mga pangunahing lansangan dito naman sa lalawigan ng Bataan para ho sa mga kababayan nating babiyahe at pauwi rin ng kanlurang bahagi ng rehiyon gitnang Luzon. Ito po ang kondisyon ng mga kalsada sa lalawigan ng Bataan. At every 36 news stream, kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Kabalan, dito ho sa may area ng Orani ay maluwag ho ang sitwasyon. Light traffic din sa may Samal at Abukay ay light traffic din. And dito sa may Alauli Crossing, light traffic. Balanga, light traffic din. And dito sa may area ng Balanga rin to, 4 lanes, ay light traffic din. Paalala ko sa mga motorista, mahigpit na ipinatutupad ang speed limits sa lalawigan ng Bataan. 80 lamang sa mga pribadong sasakyan
70 ang maximum na takbo ng mga PUV, 60 naman ho yung mga motorsiklo, habang yung mga naglalakihang truck at van, 50 lamang ang pwedeng takbo. Pwedeng sagad na takbo. Baka sabihin hanggang 50 lang, di pwedeng bumaba. Maximum ho yung 50. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito ho mga kababayan, Forex News muna tayo bago natin puntahan yung iba pang mga balita, tapos pasadahan natin maya-maya yung mga public service announcement. Dahil mahalaga yan, yung mga power supply interruption, ganyan din yung mga water supply interruption, lalo na ho ngayong meron tayong ina-anticipate na bagyo. So ito muna, Forex, foreign exchange rate. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar. Dito pong araw ho ng Huwebes, November 6, 58 pesos 94 centavos. Samantala, yung Japanese yen is 38 centavos. Yung pound ay 76 pesos 67 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 55 centavos. Yung Saudi Riyal is 15 pesos 66 centavos. Yung dirham is 15 pesos 99 centavos. Euro is 67 pesos 52 centavos. Korean won is 04 centavos. And Chinese yuan 8 pesos 24 centavos. Yan ho'y mula sa latest available data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Desisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Ito ho mga kababayan, yung binabanggit ko kanina, public service announcement muna tayo. Mawawalan ho ng supply ng kuryente. Diyan ho sa may Santa Catalina, Pulong Bisaya and Bamboo Hub sa Lubao, Pampanga. Bukas, araw ng Sabado, 8 a.m. to 4 p.m. Dahil magpapatuloy ho yung rehabilitation ng primary line ng Pelco 2. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Apektado rin ho sa nasabing power supply interruption. Ito hong Remedios, Lubao, Pampanga, 8 to 4 p.m. 8 a.m. to 4 p.m. tomorrow, Saturday. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman mga kababayan, ongoing ngayon hanggang alas 5 ng hapon. Ito hong power interruption, brownout po dyan sa Kamba, Kalumpang at Batasan sa Arayat, Pampanga dahil nagsasagawa ng pole and line maintenance ang Pelco 1. Wala ring kuryente dyan sa Barangay Santo Niño, San Mateo at Mapalad, Arayat, Pampanga ngayong araw, 9 a.m. hanggang alas 5 po yan ng hapon dahil pa rin sa maintenance works ng Pelco 1. Apektado rin ang nasabing brownout ang Barangay Suklayin, Barangay Candating at Santo Niño, Tabuan. 9 a.m. ngayong araw hanggang 5 p.m. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito naman, tuloy-tuloy ho tayo sa ating public service announcement.
Kawalan naman ng supply ng tubig sa ilang bahagi po ng lalawigang Pampanga. Saklo na kayo. Saklo na kayo, Kabalen. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto. Diyan ho sa may Dagohoy Street, Natividad Street at Sylvester Street sa barangay Lourdes Sur East, Angeles City. Mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang alas 3 hanggang alas 5 ng hapon dahil sa flushing activity ng Prime Water. Ito naman ho mga kababayan sa Mabalacat City, alas 9 ng gabi, mamaya ho ito, no? Wala rin hong supply ng tubig hanggang bukas, alas 5 ng madaling araw. Yung areang apektado, yung Dolores, Mother Barrio at San Joaquin, dyan ho sa Mabalacat City. Balita makatotoanan. Balita mapagkakatiwala. Mawawalan din ang supply ng tubig mamayang alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 4 ng madaling araw sa Bagong Silang Northville 15 Resettlement sa Barangay Kutud, Angeles City, Pampanga. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Kabalayan yan ho mga latest public service announcements sa aking pagbabalik. Silipin natin itong mga headlines na dapat ho ninyong malaman. Of course, kaugnay nitong bagyong Uwan na atin hong pinaghahandaan dito sa Central and North Luzon. Ang mga detalye ho ng mga balita sa pagbabalik ho ng CLTV 36 News Stream. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ng aking nabanggit kanina, narito po ang mga headlines na dapat inyong malaman ngayong Biyernes, November 7, 36 2025. news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito po kabalan, bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Uwan, kinansela na ng lokal na pamahalaan ng Dingalan, Aurora ang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan, ganyan din ho sa mga government offices sa lugar simula po ngayong hapon ng Biyernes, November 7. Ito po ay bilang paghahanda sa posibleng magiging epekto ng nasabing bagyo na pinangangambahang maglalandfall sa kanilang lalawigan o di kaya naman sa lalawigan ng Isabela. Samantala, mananatili naman pong on duty ang lahat ng disaster response and rescue teams ng Aurora para sa anumang emergency. At kaugnay din ho ng balitang yan mga kabalen dito ho sa Aurora dahil alam naman ho natin ay kilala ang nasabing lalawigan bilang surfing spot. So at pinupuntahan talaga ng mga turista. Naglabas na ho ng atas din itong pamahalaang bayan ng Dingalan. Temporary suspension. Suspendido muna ang lahat ng tourism activities sa bayan ho ng Dingalan. Simula ho ngayong Biyernes, November 7, 2025. So Kuyang Justin, ano ba yung apektado o ano yung kasali sa suspension? Kabilang ho dyan yung sea, water, and freshwater activity gaya ho ng swimming, picnic sa mga ilog, sa mga picnic grove, sa batis, waterfalls, boating, banana boat, jet ski, and others. Suspendido rin ang trekking, hiking, mountaineering, and walking going to White Beach and other coastal areas destination. And suspendido rin yung accommodation check-in. So hindi muna sila tatanggap ng mga accommodations. Yung mga hotels dyan sa Dingalan, Aurora, hindi muna tatanggap ng accommodation simula ho ngayong araw ng Biyernes, November 7 until further notice. Ayon ho yan sa LGU ng Dingalan. And bawal din o wala munang operasyon ang lahat ng pribado at pampublikong tourist destination sa nasabing bayan. Yan ho'y bahagi ng paghahanda pa rin sa posibleng pananalasa ng bagyong si Uwan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Dito naman ho sa Angeles City, mga kabalen, bilang paghahanda sa posibleng pananalasa ng Bagyong Uwan, nagsagawa ng pre-disaster preparedness meeting ang LGU. Katuwang ho yung mga punong barangay at yung City Disaster Risk Reduction and Management Council. Kabilang ho sa mga tinalakay, ito hong risk assessment, resources mobilization at malinaw na evacuation protocols upang maiwasan ang anumang panganib ng bagyo sa mga residente. Batay ho sa hazard risk map ng ACD-RRMO, 14 na barangay ang napabilang sa high-risk flood areas, partikular na ho, ito hong mga nasa paligid ng Abacan River. May nakahandang evacuation center sa bawat barangay at magbibigay ng modular tents ang lungsod para ho sa pansamantalang tirahan ng mga apektadong pamilya ayon ho yan sa LGU. Inirekomenda rin ang preemptive evacuation lalo na ho sa mga lugar malapit sa Sapang Balen Creek. Kasabay nito, humingi po ang lungsod ng tulong o humihingi ang lungsod ng tulong sa Department of Public Works and Highways o DPWH para sa desilting program upang maibsan ang pagbaha. Tiniyak naman ho ng City Command Center ang 24/7 operasyon para ho sa agarang pagresponde at pamamahagi ng food, gayan din ng non-food relief items. Target simulan ang preemptive or forced evacuation sa Biyernes o ngayong araw ho ng Biyernes, November 7, para ho sa mga barangay na may mataas na tsansa ng pagbaha at iba pang peligro. Patuloy naman pong hinihikayat ang publiko na manatiling alerto at sumabaybay po sa abiso mula sa Angeles City LGU. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen sa ibang balita. Abay ikinagulat ho ng marami ang insidente ng paghahagis ng Molotov bomb. Okay, sa harap ho ng Legislative Building ng City of San Fernando, Pampanga. Ito ho yung City Council Building kung saan nag-opisina ang Sangguniang Panlunsod at ganyan din ang Vice Alcalde na siya pong presiding officer. Panoorin ho natin ang ulat ni Paulo G. Santos kaugnay ng paghahagis ng Molotov bomb dyan ho sa Legislative Building ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Skip the scroll and stream at every 36 news. Dokumentasyon ng CLTV 36 News, ito hong amin pong pagkuha ho ng video, larawan sa mismo kong pinagtapunan, mga kaibigan. Ito pong Molotov bomb. Ito ho ay improvised na pampasabog na yung bote nilalagyan ng gas at pagka yan itinapon, kakalat ho yung gasolina at kung saan ho umabot ho yung sunog, yan ho makikita ho natin sa mismong lugar. So kita ho ninyo, wala naman hong nasaktan pero lumikha ho ito ng pangamba dito sa compound ng Legislative Building ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Kung mapapansin ho ninyo, ito pong damuhan dyan ho sa portion na ni landscape, sunog na sunog ho. Kung tayo pahihintulutan, malaman natin itong kanilang personal experience. O yan, kung kami pahihintulutan, CLTV News ho, yung pagtapon ho nila ng Molotov dyan, anong oras ho yun? Pero narinig mo? Hindi mo rin narinig mo? Opo. Gaano kalakas yung pagsabog? Hindi na po kalakas pero bigla yung ano po niya, yung parang pagliyab po niya medyo malakas. Malakas yung pagliyab.
Pero yung pagkaan po, di naman po sumali talaga. Pero yun hong mismong area, doon ho sa damuhan na yun. Opo, sumali naman yun. Wala ho sasakyan. Meron po, katabi po ng sasakyan. Hindi naman ho nasunog yung sasakyan. Hindi naman po. Mga ano po, mga 2 meters po layo. 2 meters o Pero malapit na po. naturalmente, naglikha ho ng tension ho dito. Wala namang ganong katao nun. Wala naman po. Hindi naman po talagang matawag. Kasi ano po yun vlogs po. Salamat sa pagbahagi mo ng kwento ko. Ano pangalan? Ronald. Yung Ronald. Opo. Thank you. po, kapag-ingatan po sa ating lahat at sana po yung mga nag-iisip ng masama, kalimutan na po nila. Kasi kasalukuyan po natin na naiimbestiga ngayon yung pangyayari kahapon. Nabalitaan nyo na siguro, no? May binato silang bote na umaapoy. So, parang may gustong manakit sa amin. So, sana wag naman ganon. Siyempre, alam naman nating may mga kalaban tayo. Pero sana naman, set aside na yung politics. Tapos na, matagal pa naman yung election. Sana, wala na lang. Pero under investigation pa naman, hindi pa natin alam kung ano yung motibo, bakit may ganung pangyayari. In fact, 2 ata yung binato nila, yung isa hindi lang na So hindi tama, bad sila, ba't ganyan? Alam naman natin na napakaraming bomb threats sa mga eskwelahan, lalong-lalo na andito yung isang branch ng City College natin. Kaya tututukan po natin ito bilang Vice Mayor. We will investigate and we will coordinate properly with the Chief of Police of San Fernando. Dahil hindi po ito biro, ang safety po ng mga empleyado, ang safety po ng mga estudyante ang nakasalalay po dito. Pero pinapaimbestiga na po namin ito sa COP, ay Sir Aris Gonzales, at sinisiguro po namin na safe po lahat po ng mga empleyado, lahat po ng mga kawani, at nagpapasalamat naman kami sa Panginoon na wala pong nasaktan dito po sa insidenteng ito. Actually, na-alarma din eh. So, ang gagawin namin ngayon, we will double our security with regards to this matter. Then, titingnan natin yung sa Friday, that will be tomorrow, magsasabit ng findings yung PNP kung saan nanggaling yun. So, as of the moment, normal yung flow ng activities dito sa siyudad ng San Fernando, especially yung serbisyo natin sa ating mga minamahal na kababayan dito. Yan ho mga kabalayan ang balita ni Paulo G. Santos kaugnay ho ng paghahagis ng Molotov bomb dyan ho sa tapat ng Legislative Building ng City of San Fernando, Pampanga. Bago ako magpaalam, gusto ko lamang iwan itong isang mensahe na mahalaga, lalong-lalo na ho sa panahon ngayon, ngayong meron tayong pinaghahandaang bagyo, ay dapat meron ho tayong sapat na kahandaan sa ating mga tahanan. Yung ating medyo nawala lang siya. Yung go bag, mga kabalen, dapat meron tayong go bag, And habang linaload ko, wait lang, babalikan natin yung go bag. Isang mabilis na gap lamang at hindi, ito na. Babalik ko na. Ayan. Ay baka walang audio. Sige, wait lang babalik ko. Okay, ito na. Hanapin ko lang. Eto. So kailangan handa tayo at dapat meron tayong mga mga kagamitan na makakatulong sa atin upang makaligtas sa anumang sakuna na posible nating maranasan. Dahil nung mga nakaraang buwan, gaya ho nang nabanggit ko nung last episode natin, ay lindol yung yumanig sa maraming bahagi po ng ating bansa. At ngayon naman ay ito hong mga bagyo na kailangan nating paghandaan. Ano nga ba yung dapat maging laman ng inyong go bag? Ay panoorin po natin ito, mga kabalan. Hey guys! It's your girlie, Zach! Ready, get, set, go with me! But before anything else, let me show you my bag.
i-upgrade natin ang aking applicative bag. Applicative? Wait! Hindi to totoo! Hindi to totoo! Hindi ito ang aking gym clothes. Pero, mas useful. Papakita ko na sa inyo ang aking Go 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 bag! So una sa ating go bag ay snacks at water. Snacks kasi kahit nasa disaster girl, huwag mo gutumin ang sarili mo. Water dahil lahat tayo ay dapat hydrated. Next naman natin, sister, ay clothes. Extra clothes ba? Para hygienic at slay ka pa rin. Speaking of hygienic, dapat may toiletries pa rin tayo, di ba? Next is ID. Para hindi sila mahirapan sa iyong identity. Just in case of an emergency. And speaking of emergency, kailangan din natin ng money para on the go ka pa rin. Next is flashlight. Para makakita ka pa rin kahit madilim. Pito. Para madaling matukoy pag ikay nasa peligro. At para sa mabilisang lunas, dapat may first aid kit ka. See, hindi lang to for emergencies, but for peace of mind na rin. Dahil preparedness is the new pretty. Wherever I go, I got my go bag. That's it guys, aakyat muna ako para kuhanin yung true gym bag ko. Pero don't forget, hindi lang dapat #GRWM. Dapat #VRWM din tayo. Be ready with me. Desisyon ang tama Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama. At yan hong mga balitang kinalap ng CLTV 36 News and Current Affairs ngayon pong umaga ng Biyernes, November 7, 2025. Tumutok lamang ho dito sa CLTV 36 News para sa iba pang mga detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman. Kabalan, ako ay magpapaalam na muli para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Justin Dizon po, maraming salamat po.